Oh. Oh, ID mo, ID mo. Oh. Wala pa. Andun sa loob. Tapos na ba? Oo. Oh. Oh, yan, si Michael, si Michael. Oh, dito na kami, Mamis OC50. Ayun, no? Oh. Yan. Yun, thank you, thank you. Ayan, oh, gwapong-gwapo Miss OC50, oh. Oh, Iputi ka na dito. wala na, ano na. Dito na, oh, bus. Oh, yan. Hindi ka pa nag-umpisa? Tatlong bus. Hindi ka pa nag-umpisa, ano? Hindi pa, pagkatapos, diretso na tayo simba. Oh, yan, tatlong bus, Miss OC. Oh. Yan, tatlong bus. Okay. Tatlong bus kami. Puntahan sa Nasugbo. Hindi ko lang. Nasugbo. Tatlong bus kami. Nasugbo. Sisimpa kami. Sisimpa. Yan guys, dito kami sa sa Simba. Ayan. So guys, lakad tayo papunta dun sa hotel. Kung anong maganda ba. Ayan. Maganda rin siya. Maganda rin siya. Kaya lakad tayo guys kasi wala yung bus. Wala yung service natin. Yun, medyo ano siya. Medyo maganda rin siya. Saan yung kaya pupunta tayo sa ano guys. Ay, malayo-layo nga siya. Malayo-layo doon galing sa simbahan. Oh. Malayo-layo din siya galing doon sa simbahan. Yun o. Ano yan? Simpla ko. Grabe, laki naman. Ang tangkad naman ng ano na yan. Bato na yan, ang laki. Laki. Oh. Imposible naman kung ginawa yan. Hindi yung tingin nyo ginawa. Tumubo talaga yan dyan. Ang laki. Taas. Wow. Laki guys. Guys, pasok tayo guys. May kuweba kakatakot. Ayaw ko baka may ano dyan. Ang laki guys. Ang laki guys tangkad ng bato yan wow. Kakatakot naman yan. Wow. Kakatakot guys. Ala. Laki. Maghagdanan na lang tayo guys. Ito yung kwarto namin dito. Hagdanan na lang tayo kasi baka maligaw. Ma-trap tayo sa elevator. Kasi doon kami sa third floor kami. Kaya maghagdanan tayo. Ayan. Dito kami sa third floor. Okay. Yun guys. Yan yung hotel namin. Mamaya videoin ko mamaya. Yung sa kwarto. Yan. Maganda yung hotel niya. Maganda yung hotel niya. Okay, laki. Malaki rin siya, malaki. Ayun, malaki siya hanggang doon sa dulo.
Yun, malaki rin siya maganda. Okay, thank you. Ano bang ano natin? Anong page? Number 8. Ha? Number 8. Number 8? Anong page? 8. Page 8 na po. Yun yung reflection question. Where have I been disappointed with God? Have I confused different or worse? What would it look like to trust God always, not just my preferred answer? Kailan ba tayo dito? Yun, no? Guwapeng, so. May mga grupo ko, mga grupo. Yan. Papicture kami. Samit ka. 26 Yan. Yun, no?